April 15, 2025. Hindi kami ang Magic Mall. Today is ano yan na? Ha? April ano yan na? Uy! Ha? Ha? April 15, 20, 25. Time check 2:30. Hindi kami ang Magic Mall. Oo. Papasyada ko di kay Orya di kasi si Rocky. Takbado tapos taktuan sapatos sunod. Magic Mall. Pagkakain ka. Uy, daw mo yun mga raw na mga inasal. Pangaro kita, sabaw. Sabaw. Oo, pila. Hindi po gawa nito. Tulog kita na din. Oo, pila. Ano yan? Bakit may dako na doon? Dong mo siya. Ay, kay graduation. Ikaw nak... Uy! Nak... Makong ka. Mapasok ka. Ha? Matinder ka. Uy! Tayo. May isip na yun. Rasa niyo. Tigil din rin ako mo din. Matalabot kita. Oo, din kita kalingit. Uy, music. Ito mapaltak ito mo. Akong ka? Ini? Yes, sir. Buwan na baga. ₱20. Ito, 20 lang. Kaso na? Opo. Baga. Nasa? Ha? Atay maniniw. Kaya mo lagi. Atay. Baga ba baga? Lungs. Ano man tatay tapos? Lungs intestine. Ini San Carlos Town Mall. Oh. Town Center ini Town Center. Dato niya nagsusudlan.
Or like, mga nakapuna na, dala-lapot na. Ayan. Ayan. Uy, haba na. Yan na parong. Salamat daw siya. Ayon nga din nga nagbibidyo ke. Ayon nga din nga nagbibidyo ke. May extra. Ato matuli. Ato ba? So, Ay. adi adi. Lumalas ko ito. Kahit bayan niyo din ibang bilya. Yan sa mga LED. Ha? LED. Man, di man yan yung mga sugaba. LED, sir. Oo. Dito sa Balo may music pa. puti, sir. Puti. Ganyan mga LED. Pang sala po ba? Pang kwarto? Itong pinagpira, itong Sir? pagpira. Ano po? Oh, magkano yan? Sus, 200 less 10% pa. oh, sige nga pa ano? Pa, Puti, sir, 14 watts. ilang watts yan? 14? Opo. Yung pinakamataas niyan, Ano na, mga 25 watts na, sir. yung 25, magkano? Ito, sir. Malalaki na po yun, sir. Oh, malaki na yun. Opo. Ay, 20. Oh, 20, yan, 20. Magkano ganyan? 250. Ha? 250. 250? Ay, malaki yan. Yun, sir. Ayan. Yung ito isa. 19 watts. Ay, ito ay. Ayun, Sir, 17. 17. Yung pera, ito. Oh, magkano yan? Sir, 190. 190. Sige daw, testing daw ito. Sige pa, sir. Dito na lang, sir. No. Nakakamiss itong pagkuhan. Pag winaray. Bro, ito din kayo mga rungumaray. Kita lang duha. Music. Tala. Pupunta lang eh. Mahuli kami. Ha? Oo? Okay. Okay. Ano ba naman din eh? Mangutang? Hindi na mangutang. Okay. Okay.